Huwag na, madi-discovered ko. Madi-discover kami yan. Tayo nakakayaan sa mga makanood. Huwag mo lang ano ha, huwag mo na akong isama dyan ha. Hindi kasama si Uncle Jericho daw. Oo, kasi ano, may kita nung... Ayaw ko na nga rin. Ikaw na dito. Iyak tuloy ako. Arte nyo. Akin na nga! Ate ka nga lang itong... Kung ma-discover doon si Uncle eh. Wala naman nanonood, zero. Ikaw na. Diba? Ganun lang, basta. Pupus ko, kaya. Nandun na yung live na. Automatic na kalid eh. Got sensitive underarm skin? Listen to your skin signals. Use Dove's Sensitive Deo Serum with niacinamide and proceramide, formulated for sensitive skin. Sa TV lang. Opico Supremo, puro kape. Roasted the Italian way. Matapang, suave taste of success. Opico Supremo, puro kape. Ayun, bisita. Ay, mag-set ka na lang. Ano, ayos na? Bukas pa. O yan, ano? Magdagdag pa ka. Hello? Tatlo pa lang. Oh, kanya-kanyang nandun. Low. Wala. Okay. Bagya, wala. Hello, song, check, mic, check,